Nako! Ang liliit ng ngipin! Napudpud na! Hello mga kaplak! This is your Dr. Rochelle and I will help you restore your old set of teeth. Nakita niyo naman, hinahabaan at binabalik natin sa dating height ng kanyang mga ngipin para gwapo. Ang ginagawa naman natin dyan ay tinatry nating i-bond or lagyan ng pandikit para hindi laging natatanggal ang veneers. Yes, tama po. These are veneers na sinisemento natin up to its highest bonding strength. Yes, ang veneers ay hindi dapat natatanggal, guys. Tamang procedure, tamang techniques. Pumili tayo ng ngipin na medyo maputi lang. Hindi naman yung mukha kang flower vase. Tamang puti lang. Guys, pagka kayo ay nagninisnis or nag-grind ng inyong teeth, lumalabas yung yellowish layer sa likod. Kaya medyo madilaw-dilaw ang ngipin. Si ating patient ay kaibigan natin mula sa Japan. Ano naman ngayon? Hindi mo naman siya kakilala. Mga kaplak, ano ba talaga ang veneers? Ang veneers simple lang. It's a covering or extension siya ng inyong natural tooth. Kailangan may ngipin pa rin po kayong natural. It becomes a part of your tooth kasi napakanipis lang nito. I'm so excited. Let's see the results. Before, ganito ang kanyang tooth. Napakaliit. But now, wow! Diba? Ang ating patient ay masculine or lalaki at bagay na bagay ito sa kanya, medyo macho. Notice na humaba ang kanyang mukha at nawala ang wrinkles. So, counselor, mesmerize them with your smile. Bye mga kaplak! Pose, pose, pak!